Yan ha. Hello. Ayan, mukha akong gangster na ewan. Yan ko buo kasi ang init. Yung pawis ko, tumutulo siya dito. Sa noo ko. Tsaka ayan ang init. Yan, ang video kasi gusto ko lang i-intro yung sound effect kung saan ako nagda-download. Actually, nanonood ako sa YouTube kung bakit may mga ganun silang sound effect. Hindi ko naman nakikita sa apps na ginagamit ko. Yung apps na ginagamit ko yung vlog. V-L-O-G-U. Vlog U, yun. May mga sound effect yun, pero hindi kompleto. Kaya naisip ko mag-search. Paano yun? Paano yung mga love yung ginagamit sa YouTube na napapanood natin? Nanood ako sa YouTube. Iba doon, YouTuber. Sinundan ko naman yung way nila. Ang ginawa nila, pare, haha. Nag-search sila sa YouTube ng haha. And then, copy link nila. Yung link na yon, pupunta sila sa Google. I-search nila doon yung MP3 juice. Sa MP3 juice, ipipaste nila yung link na kinapi nila sa YouTube. Siyempre, lalabas yung haha. Tapos, tsaka i-convert sa MP3. Parang medyo ang haba ng way. Ginawa ko pero sa cellphone ko hindi tumalab. Pero may na-discover naman ako na madali lang mag-download. Ito yung tubidi.com tubiddy.com kasi naisip ko kung nagda-download din siya ng video, mga sounds, pwede din siguro din yung sa Tubidi. Kasi sa Tubidi din kasi ako nag-download ng mga music ko, lalo na mga -1 sa mga kanta ko. Inaray ko lang din yung sounds. Tsaka direct ako na rin tinype yun. Diba sa Tubidi, sa box doon, search ko, haha, bla bla, mga ganun, mga sounds. Nakikita nyo mamaya kung sa mga title pa lang. Pero kung gusto niya tumatawa, ha, kids. Yung, ganun. Yung meme na sad, yung malungkot, ganyan. Ang init, diba? Electric pan maingay. Kilik-kilik mo itim, ganun talaga siya. Ayun, tapos, i-type mo sa Google yung tubidi.com, makikita mo yun doon. Type mo yung title ng sound effect na gusto mo, lalabas yun doon. Sabi ko nga mamaya makikita nyo. Yan, papakita ko na sa inyo. So ayan, kanina pa ako nagda-download ng mga sound effect. Ito, ulitin ko, search nyo lang sa Google tubidi.com. Tapos, meron ako kanina, tubidvideo.com. Yan. Tapos, lalabas yung tubidi dyan. Yan. Nakikita niyo yung tubidi na yan. Nag-search ako kanina ng Wawa effect. Ngayon naman, isa-search ko yung effect na rubber duck. At alam nyo din yung title niya. Rubber duck effect ay sound effect. Yan. Tapos syempre search nyo. Ito, search nyo yan. Antayin nyo lang. Siguraduhin nyo din yung wifi nyo mabilis. Tapos pipiliin ko yung pinakakonti. Ito meron, ayan o, rubber duck sound effect, 3 seconds lang. Ito yun. Pindutin nyo siya dito mismong sa pangalan niya, wag sa video. Ito, yan. Hintayin nyo. Then, piliin yung MP3 audio. Kasi pag MP4 video, syempre video yan. MP4 audio, malaki yan, malaki. MP4 audio. Ayan, 4324. Mababa pala. Pero mas pinipili ko MP3 audio. Kasi para talagang mas pumunta siya sa playlist nyo, sa music. MP3 audio, ito, to. Yan. Okay.
And then yung MP3 audio, click nyo tong download. Ito to. Yan, download. Yan, ganyan lagi ginagawa ko kanina pa. And then, syempre lumabas na rubber duck sound, MP3, yan. Then, play now. Download syempre. Yan, download. Downloading na siya, ayan. Ang bilis, diba? Na-download ko na yung clock ticking, wawa, sound sa mga YouTube na mga sound effect na naririnig natin. Then, i-play ko siya, diba? Yan. O, diba? Ang saya. Ulitin natin. O, itong wawa. O, diba? Ang saya. Itong wrong buzzer. O, pak! Naman na. Itong suspend short. Ayan. Ayan, ipakita ko lang mga na-download ko. Ayan. Screenshot nyo na lang. Yan. Para makapin nyo na i-download nyo sa 2bd.com. Ayan. Yan. Okay, back natin ulit. Mag-search pa tayo ng isa para kitang-kita nyo yung doorbell. Yung doorbell. Lagi ko nilalagay ng sound effect. Tapos search natin. Yan. Antay lang. Wala pang doorbell. Oh, diba? Ang saya, wala pa. Ulitin natin kasi mahina yung wifi. Sound effect. Ayan. Ayun no, pinipili ko yung pinaka-konti. Ayan no, 9 seconds. Merong 5 seconds pero mas maganda na rin siguro yung 9. Ayan. Gusto nyo i-download yung 5 seconds mamaya, okay, download nyo din. Then MP3. Ayan no, MP3 audio. Ayoko ng MP4. MP3 talaga. Ayan. Pwede rin siguro MP4 pero baka kasi hindi ma-read minsan eh sa mga video. Ewan ko lang pero MP3 lang talaga mas maganda. Ito yan. Then syempre MP3 audio download. Ganun din katulad kanina, download mo lang siya. Then wag nyo i-play, syempre download lang. 1 click lang palagi, then yan, antayin nyo, ang bilis lang. Syempre kung mabilis wifi nyo, mabilis din talaga mag-download. Antayin natin, then ako na yung sound effect. Yan, doorbell. Pasok. Dyan po nagtatapos ang aking vlog. Sana may mga natutunan kayo. Hahanapin ko ang yay! Bye-bye! Ayan ha, napanood mo na. Yun lang, madali lang naman, diba? Pag-search, sana ma-enjoy nyo at nakatulong ako sa inyo na yung mga sound effect na yun, malalagay nyo sa video nyo. Syempre, as a starting YouTuber, gagawa din ako, tsaka magpa-practice din ako ng mga editing. Hindi naman ako ganun kadali. Pero practice na. Practice makes perfect, but nobody's perfect. Alam mo yan, diba? Yan ha. Ngayon lang gabing-gabi na, ngayon lang ako gumawa ng video. Kasi yung mga pamangkin ko may ingay. Ngayon lang gumawa ng video ng ingay, diba? So yun, sana makatulong ako at makatulong din yung pawis ko. Sa mga sounds effect niya. More subscribe. I think nga din pala sa mga nag-subscribe sa akin. Kahit 10 subscriber pa lang. Okay lang yun. Ganun talaga. Bye-bye, mama. Love. Mama, chuchu. Yan ha. Yan ha.